vlog for today. Okay, nandito ngayon sa pamusong parke ng Baguio City, Burnham Park. Okay, siya ang aking lulo na si Daniel Hudson Burnham. Siya ang nagdisenyo ng parke na to. Isa siyang American Architect Urban Planner. Ayun naman yung SM sa may Lonita Hill, nasa tuktok ng bundok. Makulimlim na hapon, halos tuwing hapon ay umuulan dito sa Baguio at ibang parte ng Benguet. Sana hindi bumuhos ang ulan. Samahan niyo akong maglakad-lakad dito sa Burnham Park. Dito tayo magsimula sa may Rose Garden. Okay, let's go mga kaspark. Samahan niyo ako ulit dito sa Burnham Park. Okay, na-renovate pala tong Rose Garden. Dati kasi rito sa Rose Garden, nung hindi siya na-renovate, may mga party kapag gabi masyadong madilim. Kapag dumang ka rito, bigla ka na lang magugulat kasi may bigla na lang tatayo at lalayo. Pero dahil ngayon marami ng solar, mga ilaw, kahit gabi maliwanag na siya. Nung binuksan itong Rose Garden, mayroon ditong fountain. Dati may fountain, ngayon parang wala na. Baka awan danom. Parang hindi na siya gumagana ulit, ewan ko ba. Okay, dito pala sa lake, kapag kayo ay nagplanong mag-boating, huwag kayo masyadong malikot kasi may mga incidenting nangyari dito na tumagilid ang kanilang boat. Kaya kung napapansin nyo, merong dito, mga life jacket na require ng city government ng Baguio.
Okay, uranya. Uranya ha. Uranya Usapin niyo na lang si Manong expert. Ito na lang sa soft copy ha. Ito na lang sa hard copy. Ma'am, sir. Tapos sa inyo po, sa banyo sa mga. Meron pa yan. Ay, possible. Mga 20 minutes.
17. Uy, picture ito. Sinama ba yung kahoy? Pupunta tayo doon, wala naman doon kakanta. Bike po.
Pre.